Ang video na ito ay kung paano maglagay ng artwork dito sa mockup ng t-shirt. So, gamit ng Photoshop, i-open lang yung picture ng model. May ginawa kong video tutorial kung paano i-trace ang isang picture. Nandyan sa baba sa description box kung paano. So, once matrace nyo na yung damit ng model, gamit yung pen tool. So, dito sa palette ng path, nandito yung trace ng damit. So, hawakan yung control, tapos i-click yung icon para magkaroon ng selection dito sa damit. So, sa keyboard, pindutin ng Ctrl J ng 2 beses para magkaroon ng duplicate at layer itong damit. So, sa keyboard ulit, pindutin lang yung Ctrl Shift U para maging black and white. Tapos, pindutin ang Ctrl L para sa levels. Ang mangyayari dito, parang ilalabas natin yung yung contrast ng damit. So dito, i-adjust lang natin para lumabas yung contrast o yung sharpness ng damit. So ito rin yung gagawin nating pattern para maging realistic yung pag-mockup niya sa damit. Para umangat yung blending ng artwork natin dito sa damit mamaya. Lagyan natin siya ng konting blur para hindi ganoon ka-sharp yung picture. So filter, blur, go siya ng blur, siguro mga 1. So save natin siya as ito yung magiging pattern ng artwork pag mockup. So save ko to ng displacement file. Tapos save. Tapos i-hide natin tong damit. So lagyan natin yung artwork. Punta tayo ng file, place, embed. Tapos i-browse yung artwork kung saan nakalagay. Tapos i-resize mo lang siya na tama dun sa canvas ng damit. Hawakan yung shift tsaka alt habang nagre-resize para pantay. Tapos pinitip ng check o enter. Tapos habang nakaselect yung layer ng artwork, punta ka ng filter, distort, tsaka displace. Tapos ito i-okay mo lang. Tsaka mo ngayon i-browse yung sinave natin kanina ng displace image. Then ganun yan. Yan na yung na siya, na mockup na sa picture ng mockup. Mas maganda kung yung sa mockup mo ay yung talagang UP-UP yung damit para makita mo yung wrinkles. Nagbe-blend doon yung artwork mo once na in-apply mo tong displacement. Okay, so paano naman kung ang model mo ng damit ay nakapagilid ng konti? So ang technique dyan, parang iaanggulo mo rin din yung artwork sa patagilid na paraan. So dito, halimbawa itong picture na ito ng babae, nakatagilid siya, nakaside. Tapos punta ka ng file, tapos place embed. Tapos ilagay mo lang yung artwork mo dito, tapos enter. So sa keyboard, pinutin lang yung Ctrl T para ma-transform siya. Pwede natin siyang ma-resize. Pindutin ng Ctrl T sa keyboard para ma-resize o transform. Tapos hawakan ng Ctrl. Tsaka mo ngayon i-resize o i-adjust itong mga kanto ng picture. I-adjust mo lang yung mga kanto niya para magmukhang naka-side view rin yung artwork mo. So pwede mong i-drag lang ito, papunta dito, tapos dyan. Ito, ganyanin mo rin lang. So para ba yung perspective ng artwork mo, nakaano rin dun sa model ng t-shirt. So once na okay na yung pag-resize mo, pag-transform,
i-apply natin yung displacement na file. So ito kanina tinrace ko na rin yung damit niya at sinave yung displacement file para dito sa babae. Ngayon punta tayo ng filter, distort, tsaka displace. At i-browse yung displacement file ng babae na ito. Tapos i-place natin dito. Mas maganda kung malinaw yung picture ng mockup niyo para yung outcome ng magiging mockup ay realistic.